Hello mga amigo! Welcome back to our channel. If it is your first time here, it's me, your maestro rider, sharing my adventure with my MC. Please don't forget to like and subscribe, then press the bell to be notified. Hola mga amigo! Kumustamos? Pipipipipip! Hi sa lahat mga riders dyan at lahat ng mga nanonood. So today mga amigo, pupunta tayo kay Master Mechanic Jason. Naalala niyo ba nung nakaraan? Nung pina-check natin si MC, parang may tumutunog sa makina. Ito po ang araw na yun. Pupunta tayo sa Marco Motor Shop para palitan yung piston ng ating motor. Okay? Stay tuned mga amigo. Dito na tayo sa bayan mga amigo. Malapit na po tayo sa Marco Motor Shop. And well, later papacheck natin kay Master Jason yung MC natin. Kailangan siguro yung piston is palitan and hopefully walang masyadong damage para naman po tipid sa bulsa, di ba? Ito po yung usual day dito sa shop mga amigo. Kitang-kita nyo man. Ayan si McCoy, busy. At ito naman po si Master Mechanic Jason. At ito naman po ang ating Master Cutter Boss Heidi Abuyabor, the legendary. So sa kasalukuyan yung ginagawa po ni Boss Heidi, nagka-cut siya ng engine cover ng M3. Yung may-ari po nito ay yung Amigong Wow. Naalala niyo ba? Si Amigong Jared. Kaway-kaway naman dyan, Amigong Jared. Hindi nag-subscribe. Ayan, isinalang na po ni Master Mechanic Jason yung motor natin. And later we're going to find out kung ano yung dapat gawin. Okay, so magbibigay ko ng summary mamaya pagkatapos ng gagawin ni Master Mechanic Jason. Okay, let's go mga amigo. Ayan, tapos na po mga amigo. So in summary po, napalitan na po ni Master Mechanic Jason yung piston po natin kasi gas-gas na. And sa ngayon, test drive po natin mga amigo. Let's go!
Planet. Ang ganda. Parang nasa 101% condition na po yung MC po natin mga amigo. Thanks to Master Mechanic Jason. At of course, salamat sa Marco Motor Shop. So, papatapos na po yung vlog ko mga amigo. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe. At maraming salamat po sa mga nanonood. Sana po sa susunod, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, okay? At don't forget po to press the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga upcoming adventure po natin. And rest assured, marami pa po tayong pupuntahan mga amigo. At hanggang sa muli po, ito po yung lingkod, Maestrong Rider.